Good morning, Cebu! Gumising ka na! Ang bad mo! Ba't nagigising ka? Tulog pa yung vlogger dito. Hindi ako. Gumising ka na! Say! Good morning! Kain tayo lechon! Antok pa ako, girl. Konti pa. Good morning! Yung mabi-video ba yan? Uy, delete mo yan! Hey there, it's me again, Kay, and welcome back to my channel. So, for today's video, ang gulo pa ng itsura ko, kagising ko lang, literal. It's our second day here in Cebu. And, anong oras na ba? Ang aga pa actually. It is just 9:47 in the morning. Pero kasi, meron akong... Wait nga, upo ako. So, meron kasi akong nilista dito na mga Cebu Lechon places na saan naman try namin. So, yung isa, malapit lang siya dito kung saan kami nagsistay. Sa IT Park kasi kami. So, sabi sa Google Maps, 7 minutes lang siya if we're gonna walk. So, yun yung unang iti-try namin. Siguro brunch na rin yun. And then, wala talaga kaming plano actually for today. So, ayun, isasama namin kayo. So, nandito na kami sa may The Walk, IT Park, The Walk. Hinahanap lang namin saan yung Zubuchon. Ang sabi kasi sa Google Maps, walking distance siya from the place that we're staying. Pero sobrang init. So, we just took a cab. It's just $50. So, ayan. Tinatanong namin kung saan yung Zubuchon. Andun si Lord, si Miles. Okay, so umalis kami dun sa IT Walk. Kasi closed na daw yung Zubuchon since last week. So, ayan. I'm with Miles. Nasa cab kami now. Going to SM Cebu. Kasi may Zubuchon daw doon. We shall see. We originally ordered yung boneless lechon, pero wala raw. So, yung regular lang. So, we also got mugo. I ordered seaweed platter. Yan. Ito parang kadiri pero good taste. Parang masarap. Kasi parang jelly na seaweed. So, ito siya. This one I know. And this one, no. Ito parang minsan nasa Chinese restaurant, di ba? Yeah. This is something na I'm not familiar with. Let me try it. Parang siyang noodles. What? Parang nasa seaweed. Pero, so kalasa niya tong mga to? yeah. Parang almost wala siyang lasa, no? Ate ba? Masarap yung munggo nila. May chicharon, may liempo rin. Tapos na kami yung shake. Sarap. Nung bata ako, kasi yung may kami lang kami siya. Patikim. It's nice. Now, masarap siya. Kamya shake. Zubuchon. Sarap. So, ito na yung food namin. Seaweed platter. Munggo. Share lang kami ng rice. And lechon. Kuya. Okay. I-demonstrate ko po. Ito, lemon muna. Tapos, sili. Gusto niyo na sili? Yes.
Lagyan tayong sili dito. Oh, sorry. Okay. Tapos, try mo yung Cebuano style na sauce. Na, ano, spices. So, toyo. Toyo. Toyo tapos vinegar. Anong special dun sa vinegar na yan? Ano po, para siyang tinawag namin pinakurat. Okay. Sa kanila pala yun. Pero made in Zubuchon lang. Kasi may pinakurat din na iba. Oo, yung nabibili sa grocery. Ito is made in Zubuchon lang. Tapos, a little bit of chili sauce. Yun. Thank you, kuya. Yun naman. Ganyan ba natin yung dalawa? Sige. Alam mo? Okay guys, so ito na yung lechon ni Zubuchon. Try na natin. Crispy pa na talaga. Sorry. Crispy naman siya. Try natin yung meat. Let's try it without the sauce. Sige, para we know if malasa siya. Siya lang. Okay. You don't have sarap. You can taste the lemongrass. Tsaka hindi siya kasing alat nung kagabi. Yeah. Kasi ang sabi nila, pag lechon Cebu, maalat eh. Oh, really? Oo. Ito hindi gano'n. Oo, hindi siya super alat. So, tama lang. Siya, tama ka. Obvious na may herbs and spices. Lemongrass yun? I think so. Pero mas masarap siya, guys, na may